The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikola. Nangako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong mo rin na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyan Biyernes, petsa 5 na kan bulan kang Nobyembre taong 2021. Kamiliwat ang sa indong makakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolandia. Ako man po ang sa indong lingkod, Joshua Martinez, ang sa indong Mr. Siram. Kumusta ka mo mga kababayan? Masiram na hapon, Bicolandia. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, tabang, Ora mismo! Maray na pagkahapon mga kaaksyon, live kitang nadadawag sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi as in 88.7 Radyo Oragon Birac, Catanduanes. Live na live kitang nasusubaybayan kan sa tuyang ribu-ribong mga parantabay sa Facebook page kan Action Call Center, Action Call Online TV, sa Facebook page kan ako Bicol Party List, asin sa mismong Facebook page kan sa tuyang pilantropong congressman na nagpapadaba sa mga Bicolano, Congressman Zaldico. Ayan mo rin na pagkahapon sa liwat tabi mga ka-aksyon. And syempre, sa satuyang 1,570 viewers mo din ang pagkahapon. Kumusta ka mo mga kababayan? Ayan partner, marin na pagkahapon sa imo partner. Medyo mainit ngunya ng pagkahapon sa luwas. Mainit. Sa luwas partner. Maray nga ni digdi sa laog, malipot. Correct. Ah, Partner, Biyernes kitang nyan. Thanks God, it's May Friday. manggagana ning 5,000 pesos digdi sa programa. Advance happy birthday sa imo partner. Ha? No rin? Advance happy birthday. Oh, yung Happy mananggad pala na, no? birthday to Yung mananggad pala na, no? Happy birthday Tatatay ka nakapula. to you. Syempre, partner. Ayan. Kaya sulo-sulo ka muna kaya. Yeah! Unang-una lingawan ka. Nagulat ka, partner. Ayun nga Yan ang niya. pagsasabi na surprise talagang tunay. Mapauri, please, sa nakuta ko. Ano lamang ang paghahanda mo sa birthday mo? Ang paghahanda ko sa birthday ko, inot sa gabo, siyempre, ang pagpasalamat sa mahal na Diyos. Perfect. Pandua, ang pag-share kang blessing sa kapwa. Share your blessing, partner! Pagkahapon, saka nasanaan pag-share ki inomon sa kapwa. Matumba ka ni Norig. Ha? Matumba ka ni Norig.
Alat ko na, ta Pagigibo mo. ipitong ko kimaray, tanawon Ayan. na natakdag. Ayan, sa mga sa gabos mo tabi nag-celebrar dyan ng kumpleanyo ni Happy birthday kay Darren Ashley. Happy birthday boy. Ayan. Partner! Oh! Ini partner, kasado na kaya partner ining Dahil mo implementasyon. pagpara-announce na birthday ko, tabad madangog ni busa ka ni Kumpido. Baad magpadara kilitsun, ay ka para, Awiyo palan. Sige para partner. na. Baka madangog ni, baka madangog pa ka ni ba, magpadara pa ki mga pundador, mga Oh, kung maski ano-ano. di ako partner magpadagdag partner, aram na yan. Yo, si Bata yan si Kwan, may third ayan, baad magpadara ki Dulce, si Kagawad Alex eh. tama. Partner! Dito kita sa Urulay partner kan lisensya. Oy, sige. Kasi partner, Dapat pala maghapit ako sa LTO ko niyan. nata, Marinyo, iyo mananggad. Pero igwa ka aramon ta tachay. 3 years lang itong sa kuya, dapat pag 10 years na. Correct. Partner, kasado na kaya ini ang implementasyon kan Republic Act 10930 o initabing pagpapalawig kan validity kan driver's license. Yan. Partner, kung dati 5 years lang. Ako, 5 years an sa kuyang lisensya, partner. 5 years? Yes, ngunyan, partner, 10 years Sa na. kuya, 3 years na. Aray, ano ka na? Ano apod ka yan? Dormant ka na, o partner, ano pa man, gurang ka na. Daili ko ang daw sulisin siya ko. 3 years na. Dahil ngunyan, partner, na nag-birthday ka na, itutugot na sa imo ang 10 year. Depende yan kung dahil ka ning violation. Aya? Violation. Oh, traffic violation. Ay, gwa. Ano, nakabangga ka bisikleta? Bako. Bako. Ano? Kuyan garo klinaman so ruida ko. Dahil man ito no. Tayo man kasabay. Ako nun ta, Chan. Violation pa din yan, partner. Kaya, partner, kumusta ang tangi status kang implementasyon na? Kaya lang, so nagklam kan ruida ko na COVID. Pinangadji mo? Dahil ko alam. Aram mo ta, partner, may makakatuwang kita ngunya na eksperto digdi partner sa implementasyon na manong digdi partner sa sinasabi kong pagpapalawig kan validity kang driver's license. Kasabay ta ngunyan, partner, ang pandiurag na chip kan LTO Sorsogon deng iba, Chief Grace Rojas. Hello, good afternoon. Magandang hapon po sa inyong lahat sa mainit-init na hapon ngunyan. Pero di bali ng mainit-init, masira manggiraray ang init. Takaipuan ta ini ngunyan lalo na sa COVID. Tama. Oo. Ayan. O, partner, ining si Chief Grace. Yun ni ang multi-awarded Chief CAD LTO. Wow. Yan. Namumulaklak sa award. Namumulaklak, partner. Kahit saan magpunta ito, Nagtutupad talagang ka na, sinusundan partner. ng award. Ang rason pala ng partner nyo yan, kung nataan sa rong empleyado, dinadara kung sa insain partner, may misyon. Kung dati, pigko-question tayo, natapig dara duman na matibay yan, digdi Ang sa matibay Ligaspi. partner, iyo yan ang para troubleshoot. Yan. I-share man daan. Kaya duman partner, napasiring ini sa LTO Sorsogon, pero partner, duman, pandiurag na naman. Ano daw ang igwa ka ni partner? Maray na pagkapon sa liwat tabi, Chip. Ay, maray na hapon man sa Saindo. Ayan. Nung tabi, hangapot ko tabi, Chip, nagpuon na tabi sa Bicol Region. Ini ba? O nagpuon na or no arin mapuon tabi ining Ining sa tuyang implementasyon kang 10-year validity. implementation kang 10-year validity of driver renewal. Sa renewal lang ini actually. Actually, ma-roll out kami on November 16. Ma-roll out pa sana on November 16. Ang gabos pong holder ning 5-year validity driver's license na magre-renew, tatawan na sindang 10-year validity if mayo kitang violations committed within the period of 5 years. Halimbawa, sa 5 years na yan na validity kang license mo, mayo kang na-violate, dawa saro. Kasi ang sa mga LGUs kasi, kung naka-link yan sa LTO, papasok na rin yung mga violations cited sa LGUs. So, ibig Pero sabihin kung yun, hindi pa naman, hindi pa yan ma-count sa LTO, yung demerit points kasi papasok sa amin kung meron tayong violation So, committed. iyo man lang po yan ang pinaka-requisitos. Yes. tanganing oo. Para maging sa eligible renewal ka. mo, Oo. kan license mo na dati 5 years na, Magiging kung 10 dahil years. kaning violation sa nakalipas na Whatsoever. 5 taon, Yan. ibig sabihin, tul-tul ka, law-abiding driver ka. Correct. Correct. So, pwede ka ng tawan ng 10 taon mo niyan. Total nga yan, maray man ini magmaneho. Dahil Yes. nakakabundol ki Paano- mga nagbibisikleta. Sana dahil na mo nakamaka-avail. Why? Why? Magre-retire na ako, hindi na tayo magkikita. Tama Yes, manangga. talaga. Pero tabi, Ma'am Grace. So, maliban po dyan sa daing violation, ano pa ang iba?
Another is, kukuha na yung magre-renewal, lahat kung mag-avail ka ng 10 years o 5 years, yung lahat na magre-renew, prior to your renewal, mag-attend ka na ng seminar o comprehensive driver's education seminar, pwede sa LTO, pwede rin sa accredited driving school, and pwede online. Kaya hindi ka napupunta sa LTO para makapag-attend yan, i-click mo lang yung LTO portal, hanapin mo yung kung na dapat ka mag-attend ka ng seminar for 5 hours. Then after 5 hours, magte-take ka rin ng examination. May examination online pa rin, and that is only 25 items. Kailangan makakuha ka ng 13 correct At least points. 13, At opo. least 13 correct So points. yan ang passing Then after that, score. automatic yan lalabas dun sa screen mo kung pumasa ka or hindi. Pag di kayo nagpasa, Kung hindi ka man makapasa, pwede mong ulit-ulitin. Ulit-ulitin. right there and then. Yes. Okay. Wala naman limit na pag-re-exam mo. Pero you can only apply for that seminar 60 days prior your birthday. Pwede tayo advance ng 2 months. Pwede. Kasi, di ba may advance renewal tayong 2 months na pwede tayong mag-advance. Ngunyan, Pero kung halimbawa, halimbawa ang birthday mo, Chief Grace, sa Domingo, pwede ka sa Lunes na mag-seminar. ay di, malaps na yung birthday mo, di Dapat magpe-penalty bago. ka. Dapat bago. At least 60 days before para makapasok ka Pero dun ining sa 10 years validity, mapun pa lang iningon niya na November 16. November 16 ang rollout me. Yan. Pero ang pinaglalauman tabi ni do BFF, igo baka mong talaan na on that day. Actually, that target. supposedly last kuwampa niya, February. Kasi ang Bicol kasi nag-start nung 5-year driver's license November 2016. Kaya talaga mag-start pa lang talaga ang Bicol region. Pero sa NCR nag-start na sila. Okay. So, kung may mga magkakaigwa kilisensya na 10 taon, matiner manggiraray so 5 years. Same Kung may mga violation. Ayo. Retain sa 5 years. So, ibig sabihin, it's, kita nuwa partner, paras kita lisensyadong driver, pwedeng 5 sala sa imo, may violation ka. Nakabunggo akong bisikleta. Yun, Ako man natikitan 10 ako. years. Pwedeng araw palan ka yan. Yes. So, pero may option pa man nga ni Giraray. Halimbawa, mo man kang 10 years tagaruhaluyon, pwede pa Giraray. so, decision mo pa din kung Yan. Ako nga ni partner, gusto ko kuta na yearly, tangarig kadabis nagiling ang kami ni Pading Joel. Ang pagtapos duman, diretso na kami. Kaya nga ni Ade. Oo. Kaya actually, magayon man, at least day na baga nagkukoin ang crowd sa office me na every 5 years. At least ngayon, igwa ka na ning time. At least mahaloy-haloy bago So ka halimbawa, mag-renew. Chief Grace, halimbawa ako, may violation na nakomiter kay ning nakalipas na 5 years. So ngunyan, dahil pa ako ma-qualify na magkaiguan 10 years. Yes. Pero kung halimbawa, After nag-renew 5 years giraray ako naman. ning 5 years, Yes. tapos dahil na ako nakakommit, Pwede ka na. Pwede na. Pwede ka na mag 10 years. Pero dahil daw maging discrimination iyan tabi, Ma'am Grace. I mean, sa mga kapwa ka driver, ay ika nga 5 years nga ang validity mo sana, nakakiraar kang gayud nga ning violation. Pero duman sa pigbabanggit mo na pwede man pala mag 5 years na dahil bala ka kung gusto mo. Pag-abot sa babayadan, Chief Grace, ang magkaibabang babayadan kang 5 may years yung sa 10 problema, years? ang fee is the same. Sabi ko man nga di, tama lang na pareho ay. Garuman sa nenti naong reward sa mga non-violators. Ayan. How about sa new applicant? Sa new applicants, Pwede 5 na siya years pa rin. okay, 5 Dahil man daw years. maapektaran ang dating nakukuha ang koleksyon kan LTO dahil digdi? So far, Siyempre, daiman mababa. iyan ta 5 years, additional of 5 years man lang. And kadaklan, siguro, saro pa sa kuyang kaini is one way of marireduce ta ang mga violators. Dahil nag-isip nila, ay, di ako makaka 10 years. Dahil mag-violate kita o nag-isip, ay, di ako kaya, baka ako madakop. Baka ako ma-apprehend or what. O di at least, igwa na siyang iniisip na, abo ko ka iyan, ta, sayang kang 10 years. Oo. BFF tabi, sa mga violation na pigme-mention mo, pwede po makisite kung anong mga klaseng mga violation Kadako ang dahil kita. pwede sa 10 years. Oo. Gabos na Gabos violation. na violation partner. Mga grave offense. Mag-grave, mag-less basta grave, nakikita ng lisensya Basta mo. may ticket na. Basta That may is ticket considered. ka, considered Maski pa demerit nagpa-Manila yan. ka partner, dumang ka natikitan sa Manila kang MMD, Demerit pa rin yan sa imo. Remate ka pa rin. Kaya yun ang DPC. Natikitan ka kan PSO. Centralize ang gabos ng mga Natikitan ka kan violation. PSO na malibong ang payo. Pagkabangge. Tapos, Medyo nakisimbagan ka. No, nagpuwag ka, remate ka. Remate ka. Kasi itong mga sa LGU or city,
meron kami dyan na anong tawag MOA between the LGU or the city o mayor's office saka sa LTO. Lahat ng violations na kwan kang city isasabit nila sa LTO. Then i-encode yun sa system, automatic yung papasok as demerit points sa iyo. Gusto ko maraman tabi, BFF. Ano ang pinaka-factor kung nag-come up ang LTO sa araw kay ning 10-year validity? Ang pinakakuyang kay ni siyempre ma-reduce naman ang mga violators. At saka to And encourage siguro, yes, para to motivate and na encourage na dahil magsunod. magibuki violasyon. Pag sinabi tabaga kang LTO, other than Land Transportation Office, pag sinabi tang L, you look for the situation. Pag T, syempre mag-iisip ka, think of possible solution. Then O, obey traffic Yan, rules. sumunod ka. Sumunod ka. Matindi, Yun ang ano? kay puwanta. L is for Look Look. for the look for the situation. situation. T, Look T and is listen, think. partner. think. Mag-isip tayo kung Of, what possible actions just in case meron accident or meron man na mga problema. Lagi tayo nag-iisip ng solusyon. Oo. Yan. Then O is obey Magsunod. traffic rules or road. So sa mga pag-seminar, araw kang na-mention mo, Chief Grace Subago, pwede sa LTO, pwede online, pwede dyan sa mga accredited driving Yes. one. Oo. Tan mga driving school kung yung partner, dapat accredited ka na kan LTO. Iyo. Dahil man sinda makakapag-operate as driving school kung dahil sinda accredited kang LTO. Oo. Maisingit ko lang tabi ni BFF kasi may naghapot kay ni digdi sa to, may nagpaabot ng reklamo na dumanda sa LTO tabako, they inako so pag-renew kan Dumang kay motor. Manoy Dodge. Motor. Bakit Kasi ang gusto da adig di na lang sa Ligaspi. Kasi ito da ang pagpa-emission, parang arog kaya dahil dumanpig ako sa may tabako. Actually, may memorandum siyang pinailin sa Muya, kanakaaging semana. So, how true tabi ni? Baka kang time na nasuspend na hindi ay na sinda pwede magpa-emission sa PETC. Di dapat gabus na sa PMBIC, so Private Motor Vehicle Inspection. Pero nasuspend man giraray ito ta inhali baga giraray ni DOTR na piglift man giraray ito na pwede ka magpa-emission sa PETC, pwede ka sa PMBIC. Kaya most probably inaccept na ito. Pero nagpasiring digdi sa Ligaspi, digdi sinda digdi magiray sa- nagpa-rehistro. Nagka- Pero nagkakaibugan. nadagit sinda kasi Oo. parang kamilugod niyang mga taga-tabako, Nagdidigdi nagdidigdi. sa Oo, Ligaspi. Sa Ligaspi. Pero duman, inako sa tricycle. Pero sa motor na single, dae. Private kasi. Kasi yung memo kasing inot is dapat gabos na maparegister na private o light vehicles sa PMBIC lang. Sa katanang emission siya sa PETC, di dahil siya ma-accept duman. Pero anyway, ngayon yan, suspended na naman ito, back to normal. Pwede ka sa PETC, pwede ka sa PMBIC, kaya dahil naman yung So, problema okay mo na yan. ito. Okay na. Opo. Kasi parang anong nangyayari may rako na sinda na parang kung arin niya kami o digdi taga-tabako, Madigdi pa sa madigdi Ligaspi. pa sa Ligaspi. Tama. Opo. At least na-solve na yan, na problema iyan. Mayo nang unyanin ko May yan. nagapot, may bayad ba ang CDE? Sa LTO, that is for free. Free yan. Ang kuyan lang is kung sa driving school, since that is private, May may bayad. fee yan. Sa LTO, walang problema. And lalo na dun sa online, dawa na kahurig da ka, pwede kang mag-online. O, after finishing this training or yung seminar na 5-hour, pwede ka na mag-exam. Buminagsak ka, exam ka giraray. Exam ka ulit. Anyway, 13 points man lang ang kaipuan mong makuha para mapas. Then, pag pumasa ka na, lalabas na dyan sa screen mo na you successfully passed the Opo. examination. Update kita tabi, ma'am, sa mga plaka. Kumusta Sa po plaka ang mga... naman, ang available. Mariman na na-mention mo yung partner. May motorsiklo kasi ako. Fully paid ko na siya kang November Parehas kita, last year. partner. Dahil pang sticker. Di naman ang kuso, binakalan ko kang motorsiklo. Dahil pang plate number. November na ka naman kasi. Ah. Nya ko ay na dahil man ngayang plate number ta, ang plate number ngayang naitaw sa muya, so 2018, so mga 2019 ngayon, wala pa. Iyo, actually. Ayon. January to So, December Ma'am Grace, 2018 ang magkuming kasalan available. kung dahil kaming plate Correct. na nagbumotor kami. As long as ikaw ka mong authority to use improvised plate. Yan. Pag daraw nindo ito. Ito. Ito kaya ang violation, 5,000 yan. Pag dahil ka Para nagdara sa ka ng karaman ng authority. mga kababayan, saan kita makuha ka tuong Authority. authorization? Sa LTO. Dapat sa LTO yan Sa hali. LTO.
pag-register pa lang kang dealer, kapat kasabay ito pagtao sa tao itong ORCR plus the authority to use improvised plate. Oh, kasi bako tamang kasalan partner. Bako man indong kasalan. Ayo, syempre. Though, dahil man kami naging very strict muna dyan sa mga plate dahil kami man ang may problema pa. Pero, ina-encourage, piga-advisean mi manggiraray na magdarasin daning authority para mayo nga sel. Dahil ka ma-violate, tadara mo man sa authority mo. Pero kan 2018, January to December, available na po yan. Pero kukuha ko kayo nindo ang plate number sa dealer. Sa dealer. Kaya from time to time, i-check nindo sa dealer, tabaka, sige man sana ang sabi kang dealer na, ay mayo, pangiiyan, nahugak lang maghanap. Ako, sursimana ako nagdo naman partner. Kaya, Kasi magayon subantay duman sa Sa pagpanukan motorsiklo. Kaya sige, napit ko rin daw. May rason man pala. Naku, be, may plate number. Ay, pangay, sir. Di okay lang pala sa inyo magparapalo ang Otro simana partner. na naman, balik ka be, ano na? kaya ako actually sa Sorsogon, linibot ko gabos na dealer. Pig-check ko man talaga kung ano ang available plates ninda. There are times kasing tamiling day na nagbalik-balik Day na nindapig owner, ko day pag- na napig tatao sa plate number. Hanggang sa mawara yan, di ikisay na naman na So, accountability nilibot mo. yan. Nilibot ko. Iba talaga ang ano kayo. Iba Kaya nga talaga. ni multi-awarded Kaya ka nga daw. ni iba. Dinuman ko talaga sinda. Para fair man na bako kami pagparabasulon, nahiling ko yaon naman sa inda, kaya pinost ko pa to sa FB account ko na i-claim nindo ini Igwa ko mga kaya nangyari plate sa number Grace. na ini. May saro akong bikulo, pinorchase ko kang Nakulong kang 2016. auto, partner. Ha? Nakulong kang auto. Ika na talaga. Actually, kuwan lang ito partner. Pud kay ni ginanahan ko. Sa rapol. Di pinorchase ko 2016. Oh. Anong rapol daw? May traman daw kami. Nawara kan Toyota mismo partner. So, plaka. Oh. O di ko niyan, kay po, ang problema, sila nakawara. Pag affidavit of loss, ako, Iyo, dapat na sa kuya nakapangaran nakapangaran. Dai, araw ka ning gibonindo. Dapat mag-execute maning lost ang dealer. Tapos ang i-execute mong lost based sa report kan dealer. Iyo, yan, partner, Dahil sinapot mo. actually, ang linag ko duman na, kuan, pina-execute ko na, pig-follow up ko sa indan, dahil na ninda na kukuha. Iyo, so tigapot mo, partner, kung Yeah. naisabay sa kuya. Oh, yan. Sabay kami eh. Ay, dahil, Iyon na nga niya sinasabi ko kaya. nawara. Kaya dapat talaga sige man ang follow-up mo para talagang masirto mo talagang mayo pa man. Opo. Ma'am Grace, tabi sa LTO Sorsogon, kumusta tabi ang update duman? Ano ang ngunya na may padagos pa ang pandemya? Ano usually itong mga nai-encounter nindong kadipisilan? Kung igwaman. Actually, so far ngunya bako na kaming gayo grabe stricto baga sa mga borders. Pero yaon man girare so pag-observe kang social distancing sa wearing of face mask, kay puanta. And usually pag kami nagduduman sa mga remote areas, may daraman kaming alcohol para just in case kung anong mga emergency. Pero so far, mayo pa man sa staff kung nagdudumang kami sa mga remote areas na nagkaigwa ng COVID or what. Mini-maintain mi man, ino-observe mi man talaga. So, minimum health protocol. Ayan. Chief Grace, tabi, bago may kabutasan, baka Ano igwa ang katabi pangapudan ng mo? pangapudan, pagirumdum Kasi, sa tuyang mga aram kababayan. mo, importante ang pagkapudan ni Chief Grace, although sa Sursogon siya naka-assign, pero halos pare-parehas ang tigpapautog parehas, ng partner. kuwan eh. Iyo, dahil man na Okay. problema. Ano ang Pag- pangapudan, Chief Grace, Pag sa mga... sinabing sa LTO, para yan sa gabos. Ano ang pagirumdum mo, Sa Chief Grace, ngunyan. sa mga kagsadiri kay Oy, Binikulo? nagdadalan muna tabi sa mga pag-iriba mo dyan sa LTO Legazpi, batiun mo da muna sinda. Shout out. Ay, wow! LTO Ligaspi, good afternoon. And umaray na hapon sa Saindo. Ano lamang mirindalan dyan? Makaagi Sheila, dyan sa nakatungkap Saindo. Sheila. Makamirindal man lamang dyan sa Saindo. Actually, ang pinaka-good news ngunyan is so mga ending zero baga. Ending zero, extended until December 31 ang registration without collecting penalty. Then, ang pinakakuyang pangunyan, so mga magre-renew ng license ninda by December, pwede na po sinda mag-seminar. So, Comprehensive Driver's Education Seminar. Ngunyan, 2 months before, mag-avail na sinda. Mag-online na lang po sinda, libre pa, dawa na kaurigda ka lang, magigibo mo. O, at least, bako nang gayo siya dipisilon. Kaya, ini po bagaday, tapag ko yan no na garo pasakit sa satuya. Actually kasi ito ginibo man ini para tabang man sa sato so mga daing aram kuminsan baga nadadakop ka sasabihin ay day ko ngayon aram. Ya ko sir professional driver's license holder ka day mo aram. Okay man data ngunyan mayo na po kitang reason na magtaram na day ta aram tanag kaigwa na kitang
update sa seminar na iyan. Ano po? Kaya po ang tama na igo kitang updating para naaraman to sa mga new issues na data baga nahiling. Usually, ang mga tao ngunyan, bira na magiling news. Actually, inihiling kayan sa mga mga novela naman lang. Kaya dahil na sila TikTok ni nagiling news. Trixie Fabricante. Ito talaga, yun na sila pirmante gabang. Siya, number 1 fan niya ito. O, yun man lang po ang pinaka number 1. And, sarap pa pala, ang pinakakuyanta, dakulong kitang nakukuha ang fake licenses. Ayan, sa fake license. Dahil po kita mag-avail kang mga nasa FB. Pati nga ni mga pictures, may nahiling ko dyan. Nailing ko tabi ito. May sarong gari nag-o-offer partner nin License. Oo. nga nin makaskas. Yan. Ano yan, convenient. No. Dahil ka na masyadong kay puwan pang gumibok kung ano pa man na bagay. Basta bumayad ka sa nakangaraw ka ito. Igwa naman kay last week sa nagduman, nagbayad na siyang 5,000. Sabi ko, Online, ha? nagbayad siya sa GCash. Gcash. Pinapadumanda daw siya sa LTO Sorsogon for picture sa biometric. Sabi ko, paano ka madigting? Saan ka nagbayad? Sa GCash na pigpabayad siya. Ang kaulay niya is LTO Quezon City daw yon. Pero pinapaduman siya sa LTO Sorsogon. Taga Sorsogon ka? Taga Sorsogon, Bulan, from Okay. Bulan baya. Pero kuya niya, professor yan. Siyempre, siguro, iniisip na hindi man siyang Busy time. marami. Yun. Sa rupa, ang tigiisip, baka tigiisip mo yan baga, mostly online transaction na Iyo. talaga. Pero the fact na dahil kapig biometric, dahil kapig picturean, sigurado 100% fake yan. Yeah, tama. And then, hindi maririparo yan, ang card baga, Sa simpre kung dahil ka man ako ang aware. pagkaram ko, ang LTO, dahil man nag-ako sa Gcash. Ay, igwa man kami Igwa man. kung nag-online renewal ka. Pero makuha ka man gira-raining card sa LTO. LTO. Dumang ka biometric, dumang ka face capturing. Kaya, ara mong genuine. And malaw ka sa LTO portal, bako man kung sain-sain na mga outlet kang mga Kaya dito licenses. nagtubod kasi upon payment ka itong 5,000, pinapaduman siya sa Sorsogon for biometrics Bako sa and nata, may mga pictures na from LTO. May pinapahiling sinda. In fact, yaong pa ako duman, saro sa picture. Kaya ako saro ko ni matibay staff. yan na tao ngayon. Ano talagang Oh. scammer. O yan. Ang scammer partner, iyon ang may master na kung paano pagpatubod. Correct. Kaya ayan, never kita po mag-deal. Magdiretso na kamo sa LTO, piraman bagaharanihon man. Para daing barasulan. Ang mga empleyado dyan, willing to help man. Kaya dahi kita magpara-avail kang services na yaon sa online na dahi mo man kasiguruhan. Ayon! Yan, partner. Thank you Clarado. very much. Clarado, tama ito na at least naabisuan ta sa tuyang mga parantabay na dai mag-avail kay araw katong services na makaskas man nga ni pero dai kitang kasiguraduhan kung totoo. Thank you very much, Ma'am Grace. Thank you the very much, multi-awarded Asaindo. LTO chief digdi sa Bicol Region. Garo na Mga bigla dugang, ka niya. sa samuyang pagbabalik, problema sa salud nin sarong babae sa Camarines Norte. Ora mismong natawan nin solusyon, asin sarong nanay sa Legazpi na may problema man sa salud, sa tuyang aaksyonan, gabus yan sa pagbabalik kang Tabang Ora mismo. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Para sa aming edukasyon. Para sa karapatan naming mahihirap. Batas para sa aming kabuhayan. Batas para ipagbawal ang child labor. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Lauren Legarda. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Sabi nila, aalagaan namin kayo. Pero, ba't parang napabayaan nila kami? May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Ang Ako Bicol Party List.
Marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Bong, yung naumpisahan ko, tapusin mo. Mga bagong highway, tulay, tren, dapat ma-enjoy na kaagad ng mga tao yan. Kailangan lahat bakunado at laging may ayuda pag kailangan. Huwag dapat makabalik ang mga drug lords para ligtas ang pamilya. Yung ginawa mong malasakit centers, maganda yan. Padamihin mo pa. Magkasama tayo. Tayo ang nagsimula. Tuloy-tuloy lang, Bong. Mga pasyalan at lugar na mapapaabda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Pala si Alfred Dungdung, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldi Cook, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Tritolias. Ako si Ramer Dorliat,
Daralat po. Salamat po sa Kubicol, Party List, nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Prito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Kubicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Prito Diaz Sorsogon. Naklaw po, pasalamat mi na nagdigdian ako Bicol, Party List, asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat po sa indong kooperasyon na taumang kamo digdi pagtanom kay mangroves, digdi sa Barangay Diamante. Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kayo. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang Ora mismo! Ayan! Ay napagkahapon sa liwatabi sa tuyang mga parantabay na hanggang sa ngunyan nakatutok pa man girara. Nakasubaybay. Partner! Salamat kan sa inyong pagantabay. Yan, partner bisita takuta ngunyan si Nora Pajares. Alagad partner de Asia nakabuot ulit ta igwa siya ni schedule ngunyan na laboratory examination. Ayun. Si Nora partner, si Nora hali pa inios sa Daet Camarines Norte. Arayo. Ararayo partner. Asin nagranidig di sa Action Co Center para makahagad nin asistensya sa iyang pagpapabulong. Partner, si Nora igwanin na breast cancer. Ayan, si Nora. Partner, si Nora. Naidadalan ta partner. From Daet, ano ang ipinaabot mga din sa partner, tuyas sa sa iyang imong kagadan. pagkaram bilang babae, anong mga dahilan o mga nagiging rason para magkaigwang breast cancer ang sarong babae? Ako partner, ang pag-aaram ko kayan talaga, igwa yan, aki ka pa, igwa ka na kayan, pero dahil pa masyadong nagdadakula. Kung talagang igwa ka dyan ng nasis. Ang lalaki dahil man ka nagkakaigwa? Igwa partner, sarap man yan. Actually, ang lalaki mas prone sa breast cancer. Arog yan kayan partner. Pero dahil dyan partner, maski harayo si Nora, pinirit na makaantos digdis partner ang sa iyang kahagadan, natulos man partner inaksyonan ta. Gusto mong sabihin, maski dahil nakaabot si Nora digdi, may aksyon na ginibo ang Ako Bicol Party List, ang tabang ora mismo? Opo, partner. Ay, talagang matindi. Kaya, partner, tulos man siyang in-schedule asin yaon siya ngunyan sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Yes, para sa iyang ikaduwang schedule kan sa iyang 2D Echo. Alagad, partner, antes magpasiring sa ospital, nagpadara siya nin mensahe nin pasasalamat sa asistensyang naitao sa iya. Ayan, partner, dala ng tayo ni. Ako po si Mrs. Nora Pajares, kang Daet Camarines Norte. Saro po ako sa mga natabangan ni Congressman Saldi ko, asin ang ora mismo, sa kuya pong pagpapabulong, kan sa kuya pong helang na breast cancer stage 2. Siya po ang nagsagot kan sa kuyang to the echo, saka CT scan. Sa imo po, dakulaon pong pasasalamat. Talagang kay po ang suporta. Asensya na napatay di ako. Kay po ko talagang suporta. Asin kamo po so nagtao sa kong primerong tabang. Salamat. Dakulaon talagang salamat. Inot sa Diyos, sa gabos sa Diyos, pero sunod po sa Indo. Dakulaon po talagang pasasalamat. Kulang ang pasasalamat ko para maipaabot sa Indo. Ang sa totoo sana, salamat talaga sa pagtaon nindo kang kamot. Para po ako matabangan, madulok, asing tawanin, arog kayo ng tabang na hindi po talaga kaya kasi saro po kaming nagtitios. Dakulaon po talagang pasasalamat. Kaya iba po kang sa kong agom, bilog ko pong pamilya. Salamat po sa inyo kong Risman. Salamat po. Partner si Nora Pajares, ang labian pasasalamat niya partner kay Congressman Saldi sa Ako Bicol sa tinaong tabang sa iyang pagpaparahay partner. Iyo yan ang mayor na rason kung nata si Congressman Saldi ko lalong giganahan
na pagserbihan ng mga kababayan tag Bicolano, na lalong pahiwason ang pagtabang kan Ako Bicol, pahiwason ang pagtabang kan Action Call Center tabang ora mismo, dahil digdi sa mga kababayan ta na kung minsan talagang day ng pag-asa Day sa ng buhay. pag-asa, partner. Na Grabe ang sulamenting, kagabatan na namamatean. ang sulamenting nakukuha nindang pag-asa and garo tagapagligtas pagabot kanal daw. Pagbiglang minaabot so tabang na nakaabot sinda sa kaaraman kan Ako Bicol Party List. Tama. Sabi nga niya, partner, enot sa pagpapasalamat sa mahal na Diyos, panduwa kay Congressman Saldi Ako Bicol. Kaya Congressman Saldico, padagos mo pong padagos ang pagtabang sa mga Bicolano. Ayan. Dahil kaipuhan ka talaga. Hagad mi tabi Kaipuhan sa ang imo, Ako Bicol. Nanay Nora, an sa imong karahayan. And syempre si Manay LB. Si Manay LB bagang taga si Kaso. Iyo baga, partner. Kita baga mga instrumento Aram mo, kita digdi. kuwang ko nga ni partner, pigsasabi ko, may mga abilidad si Manay LB na dayta kaya. Totoo yan, partner. Ibang klase. Gabos kita, may mga kanya-kanya kitang Si abilidad. Manay LB, Pero so dahil mga- kaya ang abilidad ni Miss LB Sedeño. Mag-asikaso kan mga mahihilang, so mga gada na iluluwas. Kaso bago, partner, bago magpunan sa tuyang programa. Ngunyan gani may pigra ni ako kay Manay LB kasudma ta may nagdulok sa tuyang kababayan taman diyan. May advice na si Manay LB. Ayan. Sana matabangan man. Sabi nga ni Ate LB Kasubago, dahil pa nagapunan programa, partner, maturog na sana siya. May nagtutok-tok pa sa harong ninda. Kaya ang harong ninda, partner, gigibuhan na ning extension office kan Ako Bicol Ta, Party sabi List. kay tungkuan nga ni, day nga ni kami nakakabakal ning bagas na dakul-dakul. Uni pa nga may problema niya kung si Manay LB ang solusyon kay ni. Kaya salamat Bayan kay... sa na partner, ta si Manay LB baga taga kamalig ini. Pagabot kan aldaw ini man ang promesa ko kay Manay LB. Aga dong ko kay Congressman Saldico na patugdo ka di kidakulang rebulto si Manay LB. Dahil maski buhay pa, maski Pwede buhay. pa patindugan ni Rebulto Mga ang artista buhay. baga, mga artista baga, may mga Oo. pigigibong mga ano ninda. So, Standy. Oh. Yun na lang ito gusto mo kay ito. Ilang taduman sa may BRTTH sa Tubangan. Gusto mo kaan Manay LB? Pakalaog mo sa BRTTH, LB Mahiling mo to, Sedeño. no? Abo mo nakabuka. kayan. Mga tugang na iling tatabi ang istorya ni Nanay Nora Pajares kan Daet Camarines Norte. Asin ngunyan tabi igwala naman May kita bisita ning na naman bisita na nagdulok man digdi sa tuyang programa tamahagad man in tabang. Maray na pagkahapon tabi Nanay Teresita Bejerano. Bejerano. Kumusta ka po, Nanay? Okay ma'am. Ano po ang rason kung nagrani ka sa Action Co Center? Gusto ko po na makapa-blood chem. Pakikusog-kusog lang. Gusto ko po makapa-blood chem. Pirang taong ka na po tabi, Manay 65. Teresita? 65. 65. So ano po, Nanay, ang sa imong kamatean? Pero ako bibing na nalibong, alken, saka pero akong pigluluya. Pirmi kang pigluluya. So ano databi ang sabi kan doktor? May ano ika? Ano ang sa imong Ako po, iwa po kamatean? sa puso. Saka may diabetes po ako. High blood po ako. Medyo may mga komplikasyon na. Opo. Buhay pa Pirang si taong, Mister? ay pirang Ay, kuya. wala po akong best. May mga aki ka? Saro lang po. Saro lang. So arog ka ni tabi na may kamatean ka, paano ang pang sa imong pagbuhay? Si Ano Seko ang hanap nagatabang buhay mo sa pala? imo. Wala po akong hanap buhay. Pamangkin ko po ang nagtatabang masa ko. Yung misa sa aki ko nagduman man. So nag-aasa ka na lang po sa inda. Opo. So ngunyan po na yaon digdi si Congresswoman LB Sedeño. Ano tabian sa imong kahagadan? Madam, gusto ko pong makapa-blood chem. Nanay. Saka po makapano ko kay bulong. Ang maintenance ko po. Si medical certificate po yaw na. Yaw na po, gabos na po. Si Barangay Indigency po, meron ka Opo, na. meron po. Ngunyan po, tatawan ta ka ng pampablood. Ibig sabihin na kantos tulo sa karaman ni Congressman Saldi. Kahapon po kaya tig-send ako ni Miss Ika si Tigaga din nanay na request. Tig-print ko duman sa mo, tig-pag-ibuan ko ng charge slip. Ibang klase ka talaga Ibang Manay klase LB ka talaga, Minasca. Manay Ura LB. mismo. So ano tabiin ng mga Kaya- laboratory na sagot na kan Ako Bicol? Si blood chem po, gabos po ini. Gabos na Kompleto laboratory. siya. CBC, SBG, kompleto po siya. Ayan. Pero man ang kantidad gaan tabi, Ma'am LB? 3,940 po ini nanay. 3,900. Napaibi si Lula Teresita. Anong masasabi mo, Manay Teresita? Na sagot na ni Congressman Saldico sa kanima ng LB sa imong kagadan? Salamatan po, Congressman Saldico, Manay LB. Salamatan. Salamatan po. Nanay, ang gigibon talang po, madamang ka lang po sa kuya, sa BRT. Dadarahon po yun sa kuya, ha? Daman po, ikaw na po dito si pambayad, tinawa na po ni Congressman Saldico, bayad na po siya. Kaya po, talang po darahon si medical certificate and then Ayos na pala. certificate of indigency. Gusto May mo fasting sabihin- po yun ni nanay, ha?
Ibig sabihin po, madaban ka po, kundi ka man pwede magduman sa aga, Saturday po baga, Monday po, madaban ka Monday. Pero di siya makaon ng bangge. Dapat po, magkamakaon po siya na banggi, siyempre, kawawa naman. Pirang oras? Makaon ka na rin na banggi, 7 p.m., makaon ka na po. Dahil ka na magkaon otro. Tapos po, midnight is na ka po, na 12 midnight. Ayun. Tapos po, kahit today na. Tapos, Today na. dahil po, maski water intake po, wala na yan. Madaban ka po, before mag-8 Matibay talaga. a.m. Congresswoman, doktora pa. Iya po, madaman ka po, baga mag-alas 8 ng aga. Madaman ka po, dahil po mag-overfasting. Dapat sakto lang po sa oras kan fasting mo, ha? Sala palang sugini ko kumanay LB. Alas 12 po. Alas 12 pong banggi. Hanggang alas 8 po aga. Opo, madaman ka po. Wala ka pong tubig ha, mamumong lang, matutras. Alas 12 pong matangaday ka na pong ilalawag sa tulak mo, maski tubig After. pagkaon. Yan na po ang tigasabing fasting na. Tanganing pag ginibo na sa imo procedure sa lawas mo, malinig po ang sa imong ginawa. Sala palang sugini ko partner kan ako nagpa-laboratory. Daraw mo yun na rin sa kuya. Inagda ko kampaniyong kung mamistang maaga. May mga ibus na. Ika talaga. Nanay Teresita, initabi ang dadarahon mo, pasiring doon sa BRTTH. Hanapon mo lang po si Manay LB Sidenyo. Malasakit Center po, nanay. Sa Malasakit Sa Center. Laugan BRTTH. Bayay sa naman ay sa mga Nurno Arin, papagibuan mo ng ribulto, madali na siya makuha. Yan. Ano po? Ako sa malasakit po. Opo. Nanay, ano po ang pagmatigaw niya na susay mo tabing kagabatan, susay mo tabing Sigurado problema, siguradong may solusyon na? Ugmahon po. Maliban dyan, Manay! Maliban pa dyan, igwa Igwa ka pang pa. padara sa imo si Congressman Saldico. Ayan. Pasok. Asin si Congressman Pido Ugarbin. Ayan. Nanay. May padara pa sa imo. Ayan. Kasi hindi dahil kang ngunya nakapagkayod-kayod ngunya na aldaw ta, nagdigdi ka. Kung nagdigdi ka na yung bit-bit mo na, pag uli mo, bit-biton mo tabi niyo. Ayan. Salamat Saan ka na huli, tiya, Manay? Piñaranda po. Piñaranda, Legazpi City. Nanay, aputunta ka ngunyan. Ano ang gusto mo? Dati sana o bagong Legazpi? Bago. Bago? Yan. Pag sinabi mong bagong Legazpi, Congressman Di, ang Pido kanta Garbinan. mo kayan, ang kanta mo kayan, so, bagong Legazpi. Ayan, Pido. Ayan. Dakula ang puso. Ayan. Yan po, nanay. Nakakasmile na si nanay. Yan ang pinaka-importante, partner. Ang pinaka-obheto ni Congressman Saldi at ni Congressman Pido Kanako Bicol, mapaugmaan sa tuyang mga kababayan na igwang kagabatan sa buhay, partner. Ayon. Yun. Partner. Oh, sa imo pa yan. Yan, so sa tuyang pagbuelta mga tugang, may maklaim kita kang sa iyang ginanahan na tablet, may manggagana man nin cash, 1,000 partner, sa pagbabalik yan, kang tabang, Ora mismo! Years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Para sa aming edukasyon. Para sa karapatan naming mahihirap. Batas para sa aming kabuhayan. Batas para ipagbawal ang child labor. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Lauren Legarda. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol. Tadakulaw ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Parteles. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang hirap sa iba dyan, nagtatanim nga, pero ng galit. May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama ng kamasa. This is a paid advertisement. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tapang at malasakit, sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos.
Ating itutuloy ang pagbabago. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon mapuon naman siyang alas 3. Kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Dakula na ang sambuyan ko makan mahiling na kamo magma kamo salamat na ini kulang benepisyo with this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing mas lalo kami maigos pamatawan ko sa tubig na ma-realisar pamatawan itulan para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan ng magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik ang tabang Ora ora mismo. Beltada kita partner, batiyon ta muna sa mga parantabay niya to partner. Sige. Maria Cristina del Agua, Geraldine Valenzayo, Ems Corolio del Agua, nakatutok ko niya na pagkahapon. Maraming thank you. And syempre Huwag partner. kitang parantabayo, tinangro ako, want mo po mag-order, 120 per kilo. Ano ang Ano sabo? daw ini? Ito nga ni, kung ano ini. Ipwede ko doon. Kulay puti nga ni ang ano, napapatos-patos. Ano yan? Tawas.
Baka iyo, Baka partner. napagkamalan niyang may angsud ako. Iyo pwede. Ako actually, napaparong ko lang. Tawas ini, pigtang ro sa kuya, 120 per kilo. Concern na yan sa imo, partner. Concern. Nagdadalan po kami nin tabang ora mismo. Want mo po mag-order 120 per kilo. Imagine. John Paul Oy, may Barda sa nagagadigdig Katutukman. tabang partner. Madali lang. Sige, Basahan ko, partner. Okay. Tungkol inidigdi sa programa ta, mga tugang mga kabarangay, mga kababayan. O, isang mga nag-aabang dyan ha, 5,000 pesos ang satuyang ipapanaungon niya na pagkahapon. Ang maswerteng winner ta sa satuyang raffle ngunya na pagkahapon. Ika Yan, Norman oo. Jai, Kotso na katutukman, marin na pagkahapon tabi, dyan sa Barangay Tulatula. Paano po makahagad lamang kitabang sa programa po nindo dyan kay Sir Saldico? Anong tabang? Hanggang sa ngunyan po kaya, wara pa pong resulta so agency me. 2 years na po kaming warang trabaho na mag-agum. Si agum ko po pa extra lang. Baka lamang po makahagad kaming tabang sa Indo, maski lamang po sa pagkabuhay, Sir Diyos, pwede magpatabang tabi sa Indo. Ako baga tabi, so nagdulok dyan sa programa nindo, na hinali kami sa trabaho para nakiumapot po kami sa duli, kung nata, 2 months day kami pinasahod kan agency. Auta sa piritan kaming 4 tinanggal. Hanggang sa ngunyan day po akong trabaho. May 3 years old pa po akong pigpapagatas, Oho, sir. para pala naghapot digdi sa tuya, partner, tinanggal na sa trabaho. Sa Day Indian, ko aram partner. kung nagsisay na kaulay, baka sa, kung ano, ano na kung padigdiyon tayo? Paligdiyon mo, partner, tanganing makaulay ta personal. Kung nadagdadan og katabi, Mayla Manyago. Yan. Pasiring ka digdi sa Taga-Taisan. Opisina Action Co Center. Taga-Taisan, Mag-ulay kita, Mayla. Mayla Manyago, magdigdi ka. Bata may pigpapagatas pala nini. Ayo, Irakman. Sige po, Tabi, kung ano man ang mga problema, Tabi, nindo na sa iling nindo, si Congressman Saldico Kanako Bicol ang makakataon ng solusyon. Saka pigiling ko may problema legal ini para nakapot. Aha. Magayon ini may abogado po kita digding permanente si Attorney Jill Bungalon saka si Attorney Ramiro Bures. Yan. Day man pwede gayod na para naghapot ka. Kung nagapot man sa nada partner nata po ngayon na 2 months na kaming day nagsasahod. Tanggal ka na. Kamong mga nag-aapot na day kamong sweldong 2 months. Tanggal ka mo. Yan Partner ng mga employer, iyan so mga tao na habo mahapot. Maray ini. Kasi may mga tinatago. Pwede kang magdigdi tabi, pakihanap na lang si partner Remy Mayla. I-reply ko ini partner taon-taon. Paligdiyon mo, partner, akomodaron ta. Para nagapot kung nata delayed susahod na to. Karapatan ay, tanggal baga. na kamo. Karapatan Nagapot-apot kan ka mo. empleyado maghapot, lalo na kung ang concern niya Sabi na pasahod. ka na mo, partner, tinawanta ka na ngayong trabaho, naghahanap ka pang sweldo? Imagine. Ano gusto niya? Anong gusto niya? Libre Kasi ang serbisyo? naghanap sin ng trabaho kahit dati. Tinawa na sin ng trabaho. Tapos magad ka pa Magad ngayong ka pang sweldo? sweldo. Ay, talaga. Aron ka ng mga empleyado, ay mga employer. Ano gusto nila? Libre sa ng Kaya serbisyo. nagapot-apot sin na, delay ngayon 2 months, tanggal ka! Dahil ka Kay magparapot-apot. Rockman. Partner, hindi kita naman partner kasi yaon din sa studio. Ang sa tuya maswerteng tablet winner kana kaagi niya tong episode. Siya Si Mary Ann Margarata. Maray na paghapon, Mary Ann. Ay, hello po yan, Mary Ann. Maray na paghapon. Maray na hapon po. Kumunta ka. Pirang taong ka na? 20. Oo, sabi ko na. 20. Nataro kayo na po. Taga-taing ka. Taga Kumapo-Kapo po. Kumapo-Kapo. Taga-Kumapo-Kapo ka. Sa kantilya, tutungon. Pilar po. Pilar. Kumusta sa kaibahan mo pagpalit? Sulo po. Solo! Pero anong edad mo? 20. 20 nga na eh. Makulitong ka. Sabi ng 20. May boyfriend ka na. Gwapo. Pira. Saro lang po. Laro lang. Haloy na ka mo. Pumundo ka na. Haloy na ka mong magbata. Alay na po. Nagkumapo-kapo naman ka mo. Ay, 20 years old. May bata may boyfriend. Nadangog mo, may boyfriend. May boyfriend gani. Pero nagday pa na sinda nagkumapo-kapo. Okay lang ang boses mo talaga. From, aki ka pa yun na yan. Talaga may mga arugan parte ng boses. Parehas ka mo. Pira ka mo magturugan? 8 po. Sa 8 magturugan. Parehas ang boses nito. Hindi man Daiman, ka lang. Pero may mga time na nagkukusog ang boses mo. Pag minsan po. Kusugi daw, kusugi daw. Pag nandadagit ka.
Pag nadadagit ka. Di man pa ako tataw magdagit. Talaga tataw madagit. Dahil siya sa tao madagit, partner. O pasensya ka na kung medyo naugma lang kami kasi si partner Dahil, kaya. aram mo, may mga iba-iba talagang boses. Pero yan ang boses mo, partner. Yan, kung inabot mo pa so nagigibo kaming mga drama sa radyo, pwede yan. Kaya. Oo. Duman sa, may drama ka itong, kuyan kay puwan ng mga duwindi. Bus ng mga duwindi. Inkantasya! Pasok! Ay, okay lang di ka madagit kaya na araw talaga yan kaya. Pagluwas, digdi sa pukon muna sana. Dayman, ayar mo, iba ba talagang boses kang tao? Okay lang, sabi ko nga maski anong klase pa man ang boses niya, may pakinabang niyang partner. Ayo, okay lang yon. Okay lang po. Yan. Pero totoo ka magkanta. Di man po. Anong talent mo? Wala po. Wala talaga. So, paano mo magamit yung na boses mo sa sarong Drama nga pwede magdrama. Sige, eksena ka mo, kamundo, mag-ama ka mo. Gunwari kapri ako, ikandwindi. Umalis ka dyan sa dadaanan ko, maapakan kita. Anong simbag, be? Si Shaira. Di man po talaga ako tataw magdrama. Sige. Ay, tauta na nga nining. Nanggana siya tablet. Ay. Ay, mga tugang, ining programa po kaya, digdi, di man pwedeng pirmi kitang kuhan. Di man kita pwedeng piribian, seryoso. Aram mo, partikan programa baga, may entertainment man yan paminsan-minsan. Ang importante, nanggana ini si Ana Margarata. Ika, partner. Congratulations. Marian Margarata. Tabangan ta ka na buksan. Anong pangalan ni boyfriend mo? Secret. Secret. Okay. Anong masasabi mo? Yaon na sa imo ang bagong brand nyo. Ay, ang bago na brand nyo pa. Brand nyo tablet. Na regalo ni Congressman Saldico. Ano masabi mo? Salamat po, Congressman Saldico, sa tinao mo po na tablet sa kuya. Si Shaira din. Yun lang po. Ano sabi mo? At nagpapasalamat kay Congressman Saldico. Ika talaga. Ulit. Anong masasabi mo kay Congressman Saldico na yaon na sa ibang tablet? Ano ikasanan magamit ka niyo, pati mga tugang mo? Ako lang po. Ika lang. O sige, anong masabi mo kay Congressman? Dahil ika bilang Bicolan ng estudyante, padaba ka mo ni Congressman Saldico. Gusto niya matabangan ka mo na magkaigwa ka mo ng maray na puturo. Salamat po, Congressman Saldico, sa tinao mo po na tablet sa kuya para po sa pag-online class ko po. Dakula po na pasasalamat po na tinao mo po sa kuya. Salamat po. Ayan, partner. Bigla pag ngayon nagsimbag si Congressman Saldico. Okay. Sabi ni Congressman, welcome. Welcome. Okay. Welcome. Ayan. Na. Araw mo, pinaugma mo ako ngunyan daw. Ano? Day mo pagpansin nun, hindi ka madagit kay partner na Aday man. Para kada kon mga taga kumapo-kapo. Grabe ang kurakding sa kumapo-kapo. Yung produkto pala duman sa Indo kurakding. Pampira ka na sa taga kumapo-kapo ng gasi. Kumapang-apat ka na. May tulunang nang gana digding taga kumapo-kapo. Pang-apat na yata ito. Plus ka, ninervyos ka. Ayalat ko na, bago ka magpaaram. Kikulbaan ka. Bago ka magpaaram, digdi sa programa, ano ang mechanics para manggana man ng tablet Yan, ang ibang sa mga kaparehas kapwa mo estudyante? Go ahead! I-like man po ang Action Ko Center at i-share man po sa Facebook, and then tapos mag-comment man po kung nyata po karapat dapat po ning manggana ki tablet, tapos magtag man po ning tulong friends sa Facebook po. Ay, aram mo, partner. Maswerte ini si Kwan. Pundan mo na nga niya. Dahil maswerte nga ini si Ana Margarata. Si Mary Ann. Aram mo, maswerte. Dahil ika, gifted ka. Dahil ka tulos magurang. Aram mo ko na, pira kanta ka nung yan? 20? 20. Ilipod mo, 20 ka na. Ang busis mo, pang 7 years old pa lang. Gustong sabihin, pag edad mo ng 40, pang 14 years old pa lang. Ilan mo ang boses ni partner? O, iling ang boses ko. 50 pa sana, pero ang boses niya pang 80 na. O, alam mo? Yeah? Sige, congratulations ha. Okay. Congratulations. Ayan. Ay, kumusta ba ako sa mga taga-kumapo-kapo? Yaw nating subarkada ni naman si Mr. Siram. Yeah? Excuse Okay. me po. Ayan, mga tugang, congratulations sa imong liwat ha. Gamiton mo ang tablet na yan sa imong pagklase. Padaba ka mo ni Congressman Saldico. Partner! Oh! Uni na naman ang sa may nanggana na kita, partner! Yes! May manggana-gana na naman. Ngunya na pagkaldaw siya si... Alvin Brusa! Ayan, congratulations!
Congratulations! Uya partner, ang sa iyang mensahe. Basa! Basa partner. Basaon ko siya. Ikaw na magbasa. Siya na. Basa Ay. pa, baby. Oni baby pundig dia. Mga tugang yan tabi ang mensahe ni Alvin Tan Brosas. Hapon po sa Indoga Boss. Yan. Marhay na hapon po sa Indoga Boss, lalo na po kay Congressman Saldi ko sa gabos na staff kan ako Bicol Party List. Magayon na programa pong ining sa Indong ginigibo lalo na po sa mga estudyante nagtitios. Alvin T. Brusas, taga Milaor, Camarines Sur, nagklase po sa Central Bicol State University of Agriculture sa kursong Bachelor of Elementary Education, third year college po. Sana po mabunot ako sa Saindong raffle. Yan pong tablet na pinaparapol po. Nindo, magiging dakulang tabang na po yan para sa ko. Ang sakuyang pong ginagamit na phone ngunyan, naglalag na po, kaya saka maluyaon na po makasagap ng data. Di pisilon po kayang mag-online class kapag ang data or internet po maluyaon dai po nakakasabay sa mga lesson po. Daiman po kami makabakal ng bago po ta masakiton ngunyan, makahanap trabaho. Si mama tas papa po may mayo man trabaho kaya dakulaon na tabang po ninyong sa indong programa. Salamat tunon pong marhay. Diyos mabalos po sa indo gabos. Asin sana dakul po papo kamo matabangan. Ayan, partner! Congratulations! Congratulations, Alvin Tan Brosas. May mapod sa imo, Alvin, kung paano mo makuha ining sa imong ginanahan na brand new tablet. Ayan, partner. Salamat sa imo, baby, ha? Salamat. Ayan, partner. Ako na. Ika na. Sa samuyang pagbabalik, catch raffle na 5,000. Diyan ka na kamo, mabalik pa ang tabang. Ora mismo. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Para sa aming edukasyon. Para sa karapatan naming mahihirap. Batas para sa aming kabuhayan. Batas para ipagbawal ang child labor. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Lauren Legarda. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Malayo na rin ang ating narating sa pagpapagaling ng bayan. Huwag natin hayaang masayang, ituloy ang laban. Tapang at malasakit, malalapitan kahit anong oras man. Kami inyong maaasahan, tapang at malasakit. Sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Damdamin ang kasawian, may bukas pa sa iyong buhay. Kaisa po ako ng masa. Ang programang Riparo, mahihiling sa Aksyon Ko Online TV. Asin madadangugman sa 90.7 Radio Uragon Legazpi. Asin 88.7 Uragon News FM Birac Catanduanes. Kada Lunes hanggang Biyernes, alas 9 ng pagkaaga. Riparo. Pala si Alfred Dungdung, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Deraliat po. Salamat po sa Ako Bicol, Party List, nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Ako Bicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Naklaw po, pasalamat mi na nagdigdian Ako Bicol, Party List, asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat po sa indong kooperasyon na umang kamo digdi pagtanom kay mangroves digdi sa Barangay Diamante. Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kayo. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang Ora mismo. Ora mismo. Sabi partner ni Shaira, pak, pak, pak.
Ayos ka na. Medyo nakarecover ka na. Naka-recover na ako, partner. Asin mo niyan. Salamat, partner. You made my day happy. Alam mo, baga partner, ang mission ko sa buhay, ang gusto ko, mas gusto ko na nakakapagpasaya at nakakapagpaligaya ako kaysa nakakapagpaiyak ako. Dahil sabihin mo, so sound pang diwit, partner. Sige daw. Mas gusto ko. Happy birthday! Hoy, mapili na kita ngunyahan kan sa tuyang cash raffle winner. 5,000 pesos! Dahil Ang gaganahan Biyernes. kang maswerteng winner ngunya na pagkahapon. Mahiwaga, asin mapapasaw na garapon. Mahibog na garapon na may kasamang sa malamig. Ayan, bit-bit ni Malamig Girl. Ay, Syra. Alvarado. Yan, sige. Sa sarili ay subukan mong makinig. Nag-iinit ka, kailangan mo na. Sa malamig, sa malamig. Sa malamig, sa malamig. Ayos! Sa malamig, sa malamig. Saro pa daw. Ayos! Oh, mabunot daw, mabunot. Siya mabunot. Napay ka na naman. Ayun mananggat pala na, no? Oh, ha? Si Say mabunot. Si Aika! Bunot, Aika! Aika, Ferry, pasok! Biyernes mo niyan, partner. Ay, I-relax, Biyernes, relax ta. Biyernes. Butasan mo muna ang kaput mong baduya, Aika Ferry. Nagbabaraduya na sila. Osi. Yan, pasok, ay ka. Pasok, Aika Ferry, mabunot ka. Pero bago ka magbunot sa malamig muna. Up, ikot. Malang kapatid, sa sarili ay subukan mong makinig. Nag-iinit ka, kailangan mo na. Sa malamig, sa malamig. Sa malamig, sa malamig. Yan. Sa malamig, sa malamig. Alright. Okay, pili. Okay. Iyan. Partner. 5,000 pesos. See? Napaugma talaga si Chip Grace. Ganyan dito, Chip Grace. Oh, 0963 Ay, ako pala ma-dial. Sige, partner. 0963 454 454 4962 4962. mula pa sa Hilagang Camarines. Ah, Hilagang Camarines, Camarines Norte, 5,000 pesos 5,000 winner. pesos! Si Charis Lavinia. Ayan! Ang Camarines Norte. Binutasan ni Aika Susaya. Maray na pagkahapon! Charis! Hello, Charis! Hello! Anong ginagawa mo ngayon? Ay, nanonood po! Anong pinapanood mo? Nanonood po ako ng Ako Bicol Party List. Nanonood ka ng Ako Bicol Party List? Si Sayang sa'yo mong pigilan. Kung ganon, ano ang napapanood mo ngayon? Action ba, drama o gold? Sa wifi lang po ako, sir. Ano ngayon ang napapanood mo? Action, drama o bold? Action po. Action! Sabi ko na, bang! Bang! Uy, bang! Aray ko! Action eh. Action, partner. Nanonood siya ng action sa Ako Bicol Party Maray List. sa na bako bold. Maray siya ng bakong bold. Isus talaga. Panggurang ang bold, partner. Ngunyan baga. Ano na? Ano na ano apon sa bold? Ayun na nga ning ngunyan. Triple X. Bako! Ano na? Yan, magkakadireskubrihan kita na mahilig ka sa arong-kaana. Dahil naman mo kayo si Teddy. Napapaulok ba yung si Teddy? Porn. Yan. Ang bold kayo itong panahon pa yan. Okay. Ay, Charis, ikaw ba'y may asawa na? Ilang taon ka na? 25 po. Meron po ako asawa. May 4 na anak. Ilan po ang asawa mo? Isa nga lang daw. Isa lang, 4 na anak. 4 na anak. Ilang taon na yung panganay mo? Pito po. Ano? 7. 7 taon na po. Yung bunso? Opo. Po? Yung bunso? Ay, yung bunso po ay na po. Mag-iisang taon na po. Ay, may plano naman kayong dagdagan. Gawin nyo nang yung panglima. Nangaling first Hindi pa ba ninyo ginagawa yung panglima? Hindi na po. Process na, partner. Saan kayo dyan sa Camarines Norte? Dito po sa Daet, Camarines Oh, Daet! Daet, saan dyan? Dito po sa may, Brabod po kami sa Daet. Ay, kilala mo ba yung aking mga kaibigan dyan sa Daet? Si Bini Priscilla? Ay, siya po. Lagi po kami nakikinig ng radyo, nun sa radyo. Yun ang kumpare ko na pinaka-playboy. Oh! Bibin mo, may tugang ako dyan sa Daet. Kilala mo pa yung isang kaibigan ko dyan, si paring Efren Espanyol.
Ay, opo. Lagi po nakakarinig sa radyo. Kami nagdadam sa radyo. Kilala mo pa yung isang kaibigan ko dyan, si Bong Quebral. Ay, opo. Lahat ng kaibigan. Ang dami kong kaibigan sa Camarines Norte. Maray yan, maray partner. Alam mo yung isa kong kaklase partner sa kolehiyo, nag-interest siya sa Miss Universe, taga dyan. Bako mo man, ano? Jowa? Ay, bako, paano ko man maging jowa na pag nagtindog ito hanggang nigdisan ako? Maray nag-hapon partner, di ba? At ano tabi ang trabaho mo, Joy? Joy, si Charis! Anong trabaho mo, Charis? Charis! Wala po, sa bahay lang po. Si Ago mo, anong trabaho? Ay, nag-ano po yun sa baggage po sa palengke. Nagbabagage sa palengke. Baka iba man ang tigba-baggage, dahil daw. Ay, hindi po. Lagi ka bang nanonood ng aksyon sa Ako Bicol? Siya po. Siya. Kumusta man ining kaoron ko? Kumusta man si partner? Gwapo man? Ay, gwapo po. Pili mo na partner. Ay, ni partner ko na okay man. Magayon man. Ay, magayon. Ay, magayon. Dahil Okay, dyan! Charis, may maganda kaming balita sa'yo. Ay, di aputon mo siya. Sailing mo na ta kami nag-apod sa mo, Charis. Anong rason? Ay, hindi ko lang po aram. Hindi niya alam eh. Aday mo, Ara. Ganito, Charis. Nautusan kami ni Congressman Saldico na tawagan ka ngayon. Apo. Sapagkat nalaman ni Congressman Saldico na nagbabagage yung Ago mo, medyo kulang ngayon ang kita sa pagbagage dahil pandemya. Yan. May regalo si Congressman Saldico sa inyo, Charis, sa mga anak mo, sa asawa mo at sa iyo na 5,000 pesos! Regalo yan sa iyo ng Ako Bicol Party List ni Congressman Saldico. Charis, anong babakalan mo sa 5,000 pesos? Opo, thank you. Anong gagawin mo? Anong gagawin mo sa 5,000? Iba pang ano po, ibabayad sa kuryente. Ibabayad sa kuryente? Ano? Papaayos po. Ibabayad sa kuryente? Ano pa? Papaayos po namin sa bubong. Papayos ng bubong? Ano pa? Ay, birthday po na birthday ang anak ko. Thank you. Ay, ano pa? Maliban. Pabayad sa kuryente, papayos ng bubong, magbe-birthday yung anak. Ano pa? Sa naka 3,000 ka pa lang, may dalawa pa. Sa ribo. Siguro 1,000. Ano pa? Ano pa? Ano po, para sa anak ko, para sa school niya. Ayan, naka 4,000 ka na, may 1,000 pa. Saan mo gagamitin pa yung natitirang 1,000? Bigas! Ayun. Congratulations! Congratulations, Charis Lavinia ng Daet, Camarines Norte. Charis, hintayin mo yung tawag ng staff ng Action Call Center kung paano mo makuha itong 5,000 pesos na regalo ni Congressman Ano Saldico. ang mensahe mo kay Congressman Saldico na Ako Bicol, Charis? Thank you po, Congressman. Thank you. So talagang naniniwala ka, Charis, na ang Ako Bicol ay katabang na. Kasurog pa! Thank you po, thank you. Ayun! Alright, congratulations! Charis Lavinia ng Daet, Camarines Ayan, Norte. partner. Kompleto, partner. Pambayad sa kuryente, pangpaayos ng bubong, pang birthday, pang-pa-bil ng gamit sa eskwela, pambili ng bigas. Correct. 5,000 partner. pesos. Diba? Regalo ni Congressman. Arayo partner, Walang- ang winner ta, Daet Camarines Norte. Walang natira para sa online sabong. Talpa ka na. Wala. Ubus na. Yung Day na muna. Tapos dahil pangregalo sa imo partner. Yes. Yan! Oy, partner, ano ang mechanics para manggana man ang kaso mga kababayan? Ayan sa mga kababayan ta namang na gusto man manggana arog kay Charis, simple lang tabihan sa tuyang mechanics, enot i-like ang sa muyang official Facebook page. Ikaduwa, ipaabot tabihan sa indong mensahe kung nata kinakaipuan man indong manggana. Ikatulo, ibugtak tabihan sa indong telephone number, asin ikaapat, magtag tabi ning FB friends. Ikalima, i-share ang sa muyang live episode. Ayun. Duman naman sa mga kababayan ta na may problema po legal. Sa iling nindo, kaipuhan nindo ning legal advice hali sa abogado. Ano man na klaseng problemang legal yan? Idulok lang po digdi sa Action Call Center. May abogado po kita digdi si Atty. Jill Bungalon, Atty. Ramiro Bures na matao po sa Indonin, serbisyong legal, tabang legal, advice legal sa tabang ora mismo kan Action Call Center. Dahil pinahiwas ni Congressman Saldico ang pagtabang, pag-alalay sa mga kapwa Bicolano. Ayan partner, baskog, bastanten sa tuyang programa ko niya na pagkahapon partner. Igwa kitang napaugma, igwa kitang natabangan pag-abot sa medical. Grabe ka sa kaugmahan mo. Grabe ang kaugmahan ko partner. Asin syempre,
may narigaluhan kita ngunya na paghapon na 5,000 pesos. Mga dugang, happy Friday sa Gabos. Ngunyan pong aldaw ni Biyernes. Thank you so much. Sa Lunes naman, mag-iribanan ka mo ni partner. Masula ako sa Lunes sa birthday ni partner. Yes! Yes! Mga tugang, inabot na kita kan oras ng aning kitang paramientras na magparam. Kami ang sa indong nakairiba, Dengiba, Remy, Araneta Mindones, and mga Salvador kan Bicolandia. Ako po ang sa indong lingkod, Mr. Siram, Joshua Martinez. Salamat kan sa indong pagantabay. God bless Bicolandia, mapasatuya ang Siram. Asin mabuhay! Maray na pagkahapon, Nasin, salamat! Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa